Mula sa Albay, sa tahanan ng Mayon, yamang maipagmamalaki ng rehiyon. Pili ang handog namin dito sa Bicol, tunay na masarap, matamis at malutong. Albay Pili Nuts, sarap na walang kapantay. Tikman ang tamis, sarap ay tunay. Albay Pili Nuts, Bicol's pride. Yung Albay Pili Nut candy kasi, based dito sa history, sila yung nagsimula ng pili industry sa Bicol Region. Sa lahat ng mga pumupunta sa Legazpi and meeting ng Mayong Volcano, mag-drop by kayo dito sa amin sa Albay Pili Nut candy. You can taste masapan, and before you buy, pwede namin kayong patikman ng mga products namin.